Good morning po. Once again, ito po si Todo Pasa Drive. Subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel. Ito yung pinagawa natin na puro stainless na muffler. Subukan po natin. Sa mga OFW na nasa abroad, Saudi Arabia, Kuwait, yan, Hong Kong, Japan, Australia, Canada, Guam, USA. Yan, sa mga abroad dyan, yung mga seaman, subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito po yung jeep ko na pinag-aanap buhay araw-araw. Ayan, paanda rin po natin ang jeep natin na bagong muffler. Subukan natin. Ayan na. Oh, makintab pa rin ang jeep natin, oh. Kintab, oh. Ayan, walang kupas sa stainless. Ayan, oh, makintab pa kay Black Mamba. Ayan, oh. Ayan, ang kintab, oh. Subukan natin ang tunog ng parang eroplano, ang tunog ng muffler natin. Ayan, parang eroplano po yan, ang tunog ng muffler natin. Ito, oh. Silipin po natin sa ilalim yung bagong muffler. Ayan, oh. Puro stainless po yan. Yan. Sa susunod po, buong stainless na po yung nilalagay natin dito. Para malakas din tingnan. Parang, jet fighter na. Ayan, oh. Stainless po yan, oh. Paanda rin po natin. Ang ganda ng view sa amin, no? Parang nasa Tagaytay ka. Ayan, no? Bomba! Bomba! Ayan, no? Parang eroplano ang tunog, oh. The best talaga yung muffler natin. Parang eroplano yung tunog. Yan. Ganda ng muffler. Yan. Mag-comment lang po kayo sa aking YouTube channel kung gusto nyo pong magpagawa ng muffler na ganito. Puro stainless. Yan. Mag-comment lang po kayo sa aking YouTube channel. At saka subscribe lang po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Bomba! Bomba! Sarap pakinggan. Parang eroplano yung tunog, oh. Nakakainggit. Kaya magpagawa na po kayo sa aking nagpapagawa ng muffler. Yan. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Tsaka mag-comment po kayo sa YouTube channel ko para kung gusto nyong magpagawa. Ito po, pumuputok po parang eroplano. Hindi po masakit sa tenga. Once again, bobambay po natin parang eroplano tunog. Ang ganda ng tunog, oh.
Bomba! Isa pa. Sa mga OFW, subscribe naman ko yun sa aking YouTube channel, Todo Paso Drive. Ito yung pinagawa natin na muffler na puro stainless. At saka sa mga kasamahan kong jeepney driver kahit saan man sa Pilipinas. Ito yung bagong muffler na puro stainless. Yan, hindi po nakakasakit ng tenga po yung muffler natin, parang aeroplano yung dating. Yan, ibang klase po yung muffler natin. Yan. Isang bomba pa lang po yan, isang bobomba na po natin. Yan, number 1 na muffler, baka ito na po yung muffler na perfect na pinagawa ko. Yan. Mag-comment lang po kayo sa aking YouTube channel, Todo Paso Drive, mga kasamahan kong jeepney driver. Ito, comment lang po kung gusto nyong magpagawa. Mag-comment lang po kayo, tutulungan ko kayo na paggawa ng muffler na puro stainless. Ayan. Ayan po yung bagong muffler natin. Yan, papatayin na natin yung jeep natin kasi maalang diesel. Yan, huwag nyo akong ibas kasi mahal po yung diesel. Sinubukan ko lang po yung bagong muffler natin. Yan, comment lang po kung gusto nyong magpagawa. Yan, comment lang sa aking YouTube channel. Ingat sa pasada sa mga kasamang kong jeepney driver. Yan. Bomba! Kahit mahal ang diesel, ito oh. The best talaga ang muffler na pinagawa ko. Number 1.